Okay, so kumusta po kayong lahat? Let's just wait for, I think, 4 more minutes before we start. So for those na magpe-present or ang atin pong flow for today, one is yung presentation nyo, yun sa groupings. The second part is yung discussion natin. Okay? So siguro mag-start na akong mag-random dito to identify kung sino bang magpe-present sa kada group. Okay. Saan ba? Oops. Sana. Delete. Okay. Okay, section B. After nito. Okay, so 105 po tayo mag-start. Okay, so 105 na po. So double checking if pakinig ako. Yes, sir. Okay, sir. Okay, good. So, ayan. So, 2 parts nga tayo for the day. First is yung grouping presentation. The second one is yung continuation ng discussion natin. So, konti lang yung ating i-discuss mamaya kasi ihahabol natin yung section C. Okay? Okay, so with that said, ayan, nakapag-random na tayo dito para ma-identify natin kung sino ba yung magpe-present for today. So, maybe let's try again hanggang dulo. Okay, so kung sino man to. Ayan. Okay po.
for the first group, we have Group 1, si Sir Noriel. Group 2, si Ma'am Jen. Group 3, si Sir Rafael. And then Group 4, si Ma'am Charlene. Okay? So sila po yung mag-discuss kung ano po yung inyong naging output or yung inyong deliverables. And then anyone from the group can butt in or pwede po silang magsalita rin po habang kung sa palagay nila may kakulangan or may konting clarification. Okay? And then they can also answer the questions once if meron tayong erase na mga tanong. Okay? So anyone po from group 1 can share the screen while Sir Noriel is talking about yung inyong presentation. So ang gagawin po nila is... Sir? Yes? Sorry po. Sir, yung PowerPoint po ba muna? Yes po, PowerPoint po muna or kung ano mang presentation na meron kayo. Okay? So I think nawala dito eh. So for group 1, you'll be covering about 3M. Oh, sorry. It's Toyota Mazda. Then lymphoma. Then we have Islip and Lex. Philippine Airlines. Okay. So, Good afternoon, sir. yep. Ayan, kita na namin po ang screen niyo, sir. Sir, kami po ay dun po sa Toyota Mazda partnership po. Up until now, Toyota and Mazda partnership is one of the hot news. As Mazda Motor Corporation and Toyota Motor Corporation have established their new joint venture company, Mazda Toyota Manufacturing USA Incorporated, that will produce vehicles in Huntsville, Alabama starting in 2021. Okay, hold on. Alabama is located at... Is US ba Huntsville yan? po. Saan located yung Alabama? US yan, ano? It's one of the US states? USA po. Okay. The world's largest automobile manufacturer and currently the top-selling automaker is Toyota Cruiser. Toyota Motor Corporation is founded by Kiichiro Toyoda in 1937. And now, Akio Toyoda is its president and director. Its head office is located at Toyota, Aichi, Japan, which almost 400 consolidated employees. Their main business is to produce motor vehicle production and sales. Toyota collaborated with Japan's smallest export-dependent automotive industry, which is Mazda. Mazda Motor Corporation is founded by Jujiro Matsuda in 1920, and now Akiro Marumoto is its president and director. Its headquarters is located at Akigun, Hiroshima, Japan. As you can notice, both of them are Japanese companies with both of them are Japanese companies. Their main business is to manufacture and sell passenger cars and commercial vehicle. Okay.
What's the There is no difference? Sorry, joint hold on, hold venture. on. What's the difference between passenger cars and commercial vehicles? Yes, sir. What is the difference between commercial vehicles and passenger cars? Wait lang, sir. Both are under automotive, automotive yung kanilang industry, Toyota and Mazda. But then under automotive umbrella, may iba't iba tayong klase ng sasakyan. We have light vehicles, passenger cars, commercial vehicles. Ayun. So Sir, what's ano po? yes. Yung commercial po at is yung pang businesses po like pick-up and close vans. Tapos ang passenger is yung mga sedan po, SUV. Okay. SUV. Hindi ko sigurado yung SUV. But yeah, it's sedan. Mostly sedan na ang, ano ba tawag din? Yeah, sedan nga yun, pati yung maliit na sasakyan. Yeah, mostly sedan po ang passenger cars. Hindi ko sigurado if commercial vehicles also include trucks. But I think kasama siya eh. But for sure, anything related sa non-passenger or hindi pampasahero or okay po. The new joint venture emerged and known as Project New World po. In 2017, Toyota Motor Corporation, Toyota and Mazda Motor Corporation, Mazda, signed an agreement at Tokyo, Japan. These agreements are as follows. First, establish a joint venture that produces vehicles in the United States. Second, jointly develop technologies for electric vehicles. Third, jointly develop connected car technology. Fourth, collaborate on advanced safety technologies. And last, expand complementary products. In 2018, Mazda and Toyota established joint venture company named Mazda Toyota Manufacturing USA Incorporated. Toyota and Mazda are investing $1.6 billion toward this project with equal funding contributions. The new plant is known as Mazda Toyota Manufacturing USA Incorporated, located at Huntsville, Alabama, and established in March 1, 2018. It has the capacity to produce 150,000 units of Mazda crossover model that will be newly introduced to the North American market and 150,000 units of the Toyota Corolla. The facility is expected to create up to 4,000 jobs. And to be led by its president, Mazda Executive Officer Masashi Aihara, and Executive Vice President Hironori Kagohashi, the Executive General Manager of Toyota. Okay. So, parang magpo-produce sila sa parehong Mazda and Toyota plants. Opo, sir. Tapos, si Mazda, they will be using yung technology ni Toyota. Yeah. Yung design na yun. Yung mga ilang designs, ilang inputs dun. And same is true kay Toyota. Yes po. And then for Mazda crossover, that is a SUV. While Toyota Corolla is SUV also. Yes, sir. Hindi na siya yung sedan na nakikita natin ngayon. Yes po. Okay. In 2019, Toyota shifts production plans. Toyota is shifting future production plans at the MTMUS joint venture assembly plant as an opportunity to build a new
yet to be announced SUV. This shift is a response to changing market demands and a growing consumer appetite for light trucks and SUVs, which are achieving record sales, including Toyota's best-selling RAV4 po. More details related to the future SUV will be released at a later date. In 2020, Mazda Toyota Manufacturing NTM plans to make an additional $830 million investment in Alabama to incorporate new cutting-edge manufacturing technologies to its production lines and provide enhanced training to its workforce of up to 4,000 employees. From a capital of $1.6 billion, it increases up to $2.3 billion involving billion dollars. Why would this company invest this much? Why would Mazda and Toyota merge? They merged because of the management decision, and it's brought by these factors. First, design of goods and services. Since operation managers define much of what is required of operation in each of the other OM decisions, Mazda and Toyota is committed to realizing a highly competitive plant and producing vehicles with the best quality for consumers by combining Toyota and Mazda's manufacturing expertise. Because of the new manufacturing plant, there is a greater possibility that the design of the models to be produced. Toyota Corolla and Mazda's crossover model that will be newly introduced to the North American market may generate new designs since they share resources such as plant, employees, new designs. Also, there is also a high possibility that the Mazda could create more competitive vehicles since they team up with Toyota, who has one of the best-selling vehicles in 2019, the Toyota RAV4. Also, Toyota brand tops the global sales in 2018. And in 2019, based on the vehicle sales, top leading car brands in the United States is Toyota. We assume that it's a win-win situation where Mazda and Toyota will both earn technologies and corporate cultures from each other that will make them produce better cars. Okay, so where is Mazda sa ranking? Number ano po siya, sir? 17. Kakonti. 7. Yeah, 17. which is tunay naman yan. Hindi masyadong popular ang Mazda. So parang mas advantage, mas win kumbaga si Mazda. Yep. Yes po. Yeah, wala. We have GMC, RAM. Yeah, tama naman yung data na to eh. Okay. Second is location strategy. Since operation managers requires judgments regarding nearness to customers, suppliers, and talent, while considering cost, infrastructure, logistics, and government, they chose US. MTMUM aims to be globally competitive and to serve the most number of customers. They chose Huntsville, Alabama, USA. The state of Alabama is the 5th largest producer of cars and light trucks nationally. Although Toyota has a long history of US auto production, Mazda has never had its own US factory. Since there is a current threat to increase tariffs on vehicles and parts imports, this joint partnership appears to be a winning venture of Mazda. Also, in our assumption, the two corporations think that it is the perfect location since both companies has a great number of sales in North America. Okay. In 2018, North America is the top consumer of Toyota. At the same time, the North America being the top consumer of Mazda in 2018. Interesting.
Third, human resources. Since operation managers determines how to recruit, motivate, and retain personnel with the required talent and skills, people are integral and expensive part of the total system design. MPMUS aims to seek and employ talented workforce. There are up to 4,000 jobs waiting at Alabama. These new jobs are direct hire, full-time positions on the MTM production team. Starting wage for production team members is $17 as an hour, with a top wage of $23 an hour plus ship premium. MTM production team members are provided benefits on their first day of employment, including paid time off. Okay. So actually, yes, actually maganda kung tunay nga yung $17 per hour. Kasi yung minimum sa US, kung hindi ako nagkakamali, ipinapasa, nasa Congress pa lang, parang ang goal nila is $15 per hour. Yun yung magiging bagong minimum. I think ngayon, $10 or $12. Ayan. So, yeah, maganda opportunity to para sa kanila. Okay, continue po. MTM production team members are provided benefits on their first day of employment, including paid time off, vehicle discount program, and medical, dental, and vision coverage. Employees are also eligible to participate in MTM's 401k with 6% employer match after 60 days. Alabama Governor Kyle Ivey said their decision to locate this new facility in Huntsville is a testament to the talented workforce in our state. This could be because the state of Alabama is the fifth largest producer of cars and light trucks nationally, and Toyota has proven it because they have a strong automotive manufacturing presence, including Toyota's engine plant in Huntsville, where Toyota employs 1,400 team members. Also, according to the Global Competitiveness Report 2018 of WeForum.org, the United States ranked third most skilled labor force because of being highly educated. Fourth, supply chain management. Since operations manager decides how to integrate the supply chain into the firm's strategy and determine what is to be purchased, from whom, and under what conditions. MTMUS aims to seek suppliers with specialized expert knowledge, instant communication, and cheaper transportation to foster specialization and worldwide supply chains. Back in 2010, Toyota Motor and Mazda Motor announced a deal under which Japan's top automaker will supply its hybrid technology under license to Mazda. Wait, what do you mean by hybrid? Okay, sige, sorry. Go ahead. Ano po, yes sir? Go ahead po. Sorry. Nagbatin ako agad eh. Baka may kasunod. Hybrid cars are gasoline-electric cars which are formed by twinning internal combustion engines with electric motors. For that reason, it is not impossible for them to team up again in their new plant in Alabama with less cost of supply transport. It will be an easy access for them to share resources. This is the manufacturing plant at Alabama, US. Okay. So, ayan. So, yeah, napagod ang presentation. But I have few questions. So, 2010, they have like a merger, not a merger, but a joint agreement, parang yan. To support hybrid technology. So that's a mix of gasoline or fuel powered and electric powered. So this time, ang focus nila ay further production. So will it be a hybrid as well, or do you think it's a full EV? EV means electric vehicle. So once again, so si Toyota magpo-produce siya ng crossover
Tama ba? And then baliktad ako. Si Toyota magpo-produce siya ng Corolla, and then si Mazda magpo-produce siya ng crossover. So those two new car models ay patatakbuhin kaya ng or are those electric cars or hybrid pa rin? Sir, based po sa agreement ng 2017, nakalagay po doon na ang kanilang agreement ay jointly develop technologies for electric vehicles. So, para po sa amin, tingin po namin ay electric vehicles po. Bakit ganun ang move nila ngayon? Bakit kaya EV? Mas less po kasi yung ano doon. Parang magkakaroon po sila ng connection sa government. Gawa Okay. pong mas less po, mas may care po sila sa environment. Okay, so again, in relation to that, bakit sa US? Sir, Yes. in relation po dun sa ano, kasi po, di ba po Toyota ang globally. Sa US po, Ford. So most probably kaya po sa US, bukod po sa magaling po yung workers doon kasi highly educated na po, para po mapalapit dun sa mga consumers din yung plant nila para makatipid din sila sa pagta-transport ng products and mga parts nila. Doon na nila dinagay yung plant sa US. So yung mga suppliers mas malapit, and then yung target. Pati din po ang customer, ang market po nila malapit din po. Kasi po, top po sa Asia. Sa Asia po siya top, tapos pangalawa po sa US. So, meron na po sila, marami na po silang planta sa Asia kasi nga po, Japanese company sila pareho. Okay, good. So, in relation dun sa EV, so sa palagay ko, again, wala pa ako nababasa masyadong articles, ito yung viewpoint ko lang, siguro na-encounter nyo na din. But sa palagay ko po, the reason why they put up their plant sa US because primarily of the incentives ng government. Kasi sa US, alongside with other European nations, ang goal kasi ay yung less emission. Yung emission, usok. Ayan. Kasi sa US may target sila na okay, zero emission level dapat yung mga sasakyan, I think 2030, parang ganun. And then, ayan, ang full support ang government ng US with regards, lalo na ngayon kay Biden, with regards sa paggamit ng mga renewable source of energy, like for example nga yung sa electric vehicles na ginagamit sa electric vehicles, hydrogen powered. Ayan. So may incentives silang nakukuha dun. Kung minsan ang incentives ay parang ganito if ang total price na i-offer ni Toyota sa US ay let's say $60,000, parang a certain percentage doon ay babayaran ni US government. Okay? So parang ganun po ang konsepto. Halimbawa, 10% of that price ay automatic i-shoulder na ni government, and then the remainder ay nung bibili. Okay? So napakaganda ng program sa ibang bansa, unlike dito sa Pilipinas na wala pa tayo masyadong drive or wala pa talaga halos plano for EV. And besides, maganda rin sa US kasi yung charging station, syempre kailangan din i-consider yun. Yung availability ng mga charging stations. Hindi naman kasi basta-basta yung sasakyan na i-charge lang sa bahay. May ibang bahay na hindi siya capable. I think may certain rating na kailangan dun eh. Unlike sa US, na I think kung hindi ako nagkakamali is 110 watts, parang ganun yung kanilang 110. Basta may ganung level na available na sa mga bahay. And then besides yun nga, yung mga charging stations available na din. Okay. So, ano pa bang question ko dito? So, probably sinabi nyo nga din, it's more of a win a win para kay Mazda, para mapataas yung kanilang footprint
Tama ba ako? Yeah, yung kanilang footprint sa US. North America market. Ano? Opo, sir. Okay. So, good. And, so, yung iba po guys na nasa call natin, may other questions po ba kayo or comments regarding their presentation? Wala naman po. Maganda po. Maganda nga. So, meron pa kung ano po. Meron pa. Apo. Sige, continue. Sorry. Hinagaw Pero ko. yung Excel po, hindi po ipepresent. Sige. Okay lang. Excel pa. Okay, present na natin. Sige, para makita natin kung anong ginawa niyo doon. Mabilis lang naman yun, isang slide lang or isang tab lang. Okay, so try nga natin. Okay, so try nga natin i-change yung, sige, 1.8 nga tayo. Okay, so try natin mag-change ng output. I-change natin mula 1,000 per day, gawin natin 3,000. Okay, nag-change naman So raw material cost per day, that's the total nung raw materials per day na 20,000 multiplied by the cost per pound. Pound ba yun? Pound. Okay. So yung mga i-change lang ay yung may kulay dilaw. Tama? Opo, sir. Okay, clear. Tapos yung original ay 5,000 yung cost, energy cost, and then energy cost ng bago is 1,000. So pwede nga i-change natin yun. Gawin natin 3,000. Yung gawin natin, instead of 1,000, gawin natin 3,000. Kumbaga, kukunti lang yung impact sa energy cost. Okay, wala na bago. Pwedeng patingin ng formula sa letter C. C21. Double click. Ayan, hindi masyadong nabago eh. Sige nga, pa-try ulit. Enter nga po. Siguro. Gawin natin 500. Okay. Pwedeng damihan natin ng decimal places. Yung 21, yeah. Yan po. Okay, good. Okay, gawin natin uling 1,000. Gusto ko lang makita yung changes. Okay, nagbabago. So, minor lang pala, yung difference. Yeah, looking good to. Very good. Ang simple lang. So, hindi na tayo masyadong magpapaka-compute, Yan na lang or yung manual computation, yan na lang mismo yung ating mga pagagawin. Okay lang po? Opo, sir. Okay, yeah, good. Okay. Sige po. Ayan, salamat po dito. Thank you po, sir. Okay, very good. Napakagandang presentation and then ang daming data niyong pinagkunan which is napakagaling. Daming reference. Yeah. Thank you po, Excellent. sir. Okay, sino po nga pala yung group i-consider natin as group leader dito? Si Roby po. Sige po, si Ruby. Okay. Thank you. So, kakausapin ko na lang, chat ko na lang mamaya si Ruby regarding sa scoring. And, ma'am, please, paano ako, pa-remind ako. Baka malimutan. Okay, salamat po, Group 1. Sir Noriel. Next tayo, Group 2. Thank you po, sir. Sa Group 2, si Ma'am Jen. Okay. Good afternoon po. Okay. We're going to present the income of feed mill production. For the quick background,
Lincoma stands for Nika City Multipurpose Cooperative Marketing Association Incorporation, or Lincoma. And it was founded on March 25, 1970. Lincoma was formed with Engineer Claro or Marietta as the founding president and chairman of the board, Colonel Juanito M. Sabay, and on the other hand, it is considered the father of Lincoma. Okay po. During late 60s, nagkaroon po ng citrus outbreak from Batangas. Tapos from as an alternative source of income po, several farmers are shifted to raising hogs and poultry. Okay. Ito po yung Lincoma sa pamamagitan ng 77 na katao na nagtulong-tulong upang makabuo at nag-ambagan para makabuo ng 57,000 capital. So imagine for a worth of 50,000 during that time. Di ba? So yun yung impact ng inflation. Ngayon, 57,000. Liit na yan. As we pass by po, naging big company ang Lincoma, and they have been smart in creating and marketing the product. Hence, as the stepping stone in the production improvement, in 1994, nag-launch po sila ng automated and computerized feed mill na nakakapag-produce ng 11,000 bags per day. 11,000 bags. So iba't ibang products yun. Hindi siya for example, hog starter, hog grower, hindi lang ganun. And one of the main goal of the Lincoma is the modernization of the feed mills, operation of breeding farm, cooperative bank, and the marketing of the members' produce. And yung Lincoma din po ang kauna-unahan at nag-iisang may automated and computerized feed mill in Southeast Asia. Oh, sure ka? Nag-iisa? Kasi ang alam ko po, I've been at Soros, if you're familiar with Soros, SecB. Kasi ang alam ko sa SecB, automated din sila eh. Pero nevertheless, it may be, Lincoma may be the first, but I'm not comfortable to say na sila yung only. Okay. However po, kahit po na-establish po yung Lincoma at maayos at stable po, meron pa din po mga threats or problems na hindi may iwasan na pwedeng maka-apekto sa production or ng company na came from the environment. Yun nga po yung sinasabi na swine flu. Yep. Recent. Swine flu. Okay. 2009 pa pala yun. Swine flu can cause high levels of illness in pig herds but cause few deaths in pigs. Swine influenza viruses can circulate among swine throughout the years. It is said that 70% of growing pigs are affected po ng swine flu. And one of the top 3 diseases, ayun nga po, swine, na malaki po ang impact na hindi lang po sa Lincoma, pati rin po sa market. Does it impact and feed mill production in the whole company? Lang po. Before we continue, sir, the data, na-informing niyo po na these data are not going to present just a assumption po. Okay. Based on the data we've gathered. Gawa nga po ng confidential. Yes. And nag-rely lang po kami dun sa sagot ng employee na napagtanungan namin.
Hours, yes. Slide. Then, production po. Dun po sa normal production ng feed mill, meron po silang 120K na sako na naproproduce per month. Then to po yung mga highlighted na months. Yun po yung months may swine flu po. 2019. From June to September and 2020 from February to April. Okay. So ngayon, parang stable, balik normal na? Balik normal na yung production nila? Opo, sir. I doubt. Opo. Hindi. Kasi po, marami akong kaibigan din na, hindi naman marami. May mga ilan akong kaibigan na nagtatrabaho sa mga feed mills. Sabi nila, previously, OT daw sila, mataas yung demand. Ewan ko kung sa San Jose lang to, pero yun nga, sa San Jose situation. Pero ngayon po, wala silang OT. Kung dati ay hanggang Sunday yung trabaho nila, ngayon hanggang Thursday lang. Kasi nga po wala na halos baboy sa San Jose. Halos. So, ibig sabihin, bumaba yung demand, hindi nila kailangan mag-produce ng mga patoka sa baboy. Ano ba tawag? Pakain sa baboy. Ito pong data na to ay kinuha nyo or in-estimate nyo po? In-estimate po namin base po dun sa binigay na data ng employee po. Ang pinigay na data was for... From normal production po ay 120K na sacks po yung maproduce per month. Then kapag po, yun nga po may swine flu, bumababa po ng 90,000. Yun yung naibigay sa inyo? Apo. Okay. Yun nga. So, ayusin natin yung May kasi hindi ako naniniwala eh. sorry ha. Hindi ako naniniwala dyan sa data nyo na yung 2020. So, kung hindi ako nagkakamali, ngayon, ewan ko ha, dun sa iba sa inyo na may mga babuyan, kasi sa amin, pinatay lahat ng baboy. Sa mga next na slide po, sir, ma-discuss po yung mga sige. tinatanong niyo. Sige pa, sige. Continue po muna. Sige po. Sorry. Para po sa part na sabi po namin or na-assume po namin na normal production is that gawa ng Alicoma po kasi ay hindi lang po sa Batangas area nagpo-provide ng feeds. Kumbaga po ay kung hindi po makonsume ang feeds dito sa Batangas, pwede po siyang dalhin sa ibang parts po ng Luzon. I see. Kaya po kahit po bumaba kahit dito. Po nauubos yung baboy po dito or wala na pong kumakain na baboy dito po sa Batangas area, meron pa din po nagko-consume sa ibang lugar. Kaya po nang halos namimit din po yung kanilang production ng 120K a month. Okay, I get it now. Ang akin kasi mga pinagtatanungan dun ay puro mga taga San Jose. Whereas kalimitan kasi sa San Jose na mga feed mills ay ang customer ay mga taga San Jose lang din. Mga private na feed mills. Which is siguro nga may point dito na given na sila ay nagde-deliver sa ibang lugar aside from Batangas. Yeah. Okay, good point. So, hindi ko i-contest yung inyong data. Okay. Yan. Okay. Based from the data po, from year block production 2015, nagkaroon po ng decrease from May to September. Sa production 2018 po, stable pa rin yung production po. Hindi po bumababa. Then sa 2020 po, may sudden decrease pero bumalik din po sa dati.
Okay, so again, just a comment regarding sa colors ng inyong mga line charts. Line chart. Normally, if you're highlighting like, for example, the most recent data, siya yung may makulay. Siya yung lumilitaw yung kulay. And then, for the old dates, so sila yung medyo dark or medyo either light na light, yung hindi masyadong bibigyan ng focus, pero on the background andun siya. So kung ako po papipiliin dito sa kulay, sorry I think 2018 ay dapat gray. Tapos either 2019, 2020 ang yun nga, either blue or orange. Yun, just a feedback dito. Para sa next presentations niya. Okay, which is good na napakita natin dito kung nasan yung swine flu, yung impact ng swine flu sa production nila. Same with the lang po, data from the production ng kidney swine flu. Hinihighlight po namin dito yung sa pandemic. From the year 2020 po yung naka-highlight from March to August. Yun po yung affected months ng production nila. Okay, so sa palagay mo, directly impacted ba ng pandemic itong or ng COVID itong production ni Limcoma? Hindi po. Gawa po ng kahit konti po yung workers nila, automated po yung machine na ginagamit po sa pagpaproduce ng feed meal. Okay, so walang social distancing na kailangan or hindi sa wala, pero parang minor lang yung impact ng social distancing sa planta, Okay. Okay po. For the sales inventory po, based po dun sa respondents, yung bentahan po nung sako nung hibigil ay 1-2. So, tinimes po namin dun sa data. Nakalip po namin. Okay. From the graph po, dun po sa year 2018, wala naman pong nabago. Stable, hindi naman po na-apektuhan ng or pandemic. Okay. 2019 po, nagkaroon po ng sudden decrease from May to November. Gawa nga po ng site. 2020, nagkaroon din po ng pagbaba. Pero pataas. Okay. Yun po yung sabat. Yeah, yes, same naman po siya nung kanina natin. Okay. In addition po sa impact ng swine flu sa one company, sa employees and staff po, na employees were affected during times of swine flu and COVID pandemic. No employees were discharged from the salary. It is still the same during occurrence of swine flu. Okay lang. Pinapatigil mo na yung aso. Okay lang. Sige, okay. Ganyan talaga, Kaya preferred ko na sa school pumunta kaysa sa bahay. Calories were still the same during occurrence of swine flu and pandemic. However, additional pays like 13-month pay and bonuses were affected. Correct. Okay. 13th month pay may not
be affected, I think. Kasi, sorry, hindi ko pala sigurado eh. Sa amin di apektado, pero siguro yung iba, because of the pandemic, yun nga, hindi na ibigay ng buo yung 13th month pay. Yung iba nagkaroon ng reduction sa sweldo, which is I agree. Kung minsan din kasi itong ating salary is again, not all the time related siya sa kung ano yung nabebenta natin. Halimbawa, maganda yung status ng kumpanya, so tumataas yung sweldo natin. Pero may iba na okay kung maganda ang kumpanya, kahit maganda yung ating profit, hindi pa rin nadadagdagan yung sweldo, which is nangyayari. Okay? Okay po. Action po na ginawa nila is reduction cost ng first stock of feeds, reduction ng product po na para sa production. Okay. Tingnan natin po guys. Minimal reduction of production. So given yung swine flu ay sa baboy, ano bang mga products na pinoproduce nitong limcoma? Para lang magka-idea tayo. Sir, nag-stop na po ako ng screen. Apa. Po, based po sa aming po interview, ang mga pinoproduce po ng limcoma pagdating po sa pagkain ay feeds po ng baboy, yung patoka po ng manok, tsaka po nung sa mga baka kambing, at tsaka po sa pellet po ng mga fishes or yung tilapia po. So, kung susumahin po natin, ay kahit po magkaroon tayo ng swine flu or magkaroon po ng pandemic, hindi po masyadong naapektuhan or hindi po masyadong bumababa yung production and sales ng limcoma. Yun nga po, distributed po yung kanilang product sa buong Luzon. Then, parang since kailangan po or essential po ang pagkain na baboy, ganito, isda. Jadi syempre po, para mabuhay po ang ating mga hayop, hindi pa kakainin din po natin. Okay. Pero I agree. Opo. So despite yung tinatawag nating reduction, sabihin nating reduction dun sa sales or sa benta ng ating mga feeds sa baboy, so parang na-offset or sabihin natin stable yung bentahan natin sa ibang products na pinoproduce nila. Parang ganyan yung sabi mo, sir. Apa. Okay. Pero siguro, ito ang problema kasi sa limcoma at saka sa iba, actually mahirap yung napatapat sa inyo. Yung sa mga local na companies. Dito sa atin, hindi sila nagre-release ng financial statements. Kasi yun yung magandang basihan eh. Di ba kung ano kayang status nitong kumpanya na to. Pero local eh. So wala tayong magagawa. Wala rin naman tayong access sa BIR. Hindi naman, walang disclosure na ganun eh. Siguro, yun nga, pag may mga meeting ang kasi kooperatiba itong limcoma, diba? So saka lang nalalaman ng mga miyembro ng kooperatiba yung status ng kumpanya ay pag lang may mga meeting, diga? Mga annual ganyan. Annual meeting. Ayun. So, ayun, mahirap nga yun napatapat sa inyo. Pero overall, actually, nag-expect ako dito yung mga forecasting sa kagagana eh. Pero akala ko kasi makukuha niyo yung data. Pero, oo, confidential pa yan. May isa po kami na respondent po ay auditing po siya. Hindi po talaga namin nakuha. Kasi confidential daw po. Oo. Siguro yun na pagtanungan lang namin dati sa SecB or sa Sorosoro Ibaba Development. Talagang binigay sa amin. Siguro nanawa siya.
nanawa o nayamot na sa amin. And besides, 1 week lamang yung duration natin, ano. So that factor din siya. Okay. So, yun na ba yung last slide, sir? Ma'am? Yes po, sir. Okay. So, yung iba pong mga kaklase nyo, may questions po regarding their presentation? Wala naman po, sir. Okay. Sige pa. So, maraming salamat po sa second group. Ito lang, comment lang. Paano ko ba ito sasabihin? Hanggat maaari, para sa akin, sa klase na to, if you're presenting, ayoko kasi na malilimit kayo na gamitin yung template na ito. For example, sa presentation, gamitin yung UB na deck. Kasi parang hindi kayo, kasi yung deck na yun ay parang isa or dalawang isa or dalawang slides lang yung binigay. Okay. Ayan, unlike yung ibang madadownload nyo na maraming sets of slides kayo mapapagpilian or may template na So, wag nyo i-limit yung sarili nyo to explore or to use other templates, PowerPoint templates, Okay, hindi ako maselan sa ganun. Okay. So, I think yun po. Maraming salamat po sa second group natin. Okay na ba mag-start tayo sa third group? Ito, isa na ng mga local pero maraming balita dito about SLEX and NLEX. Yung RFID systems nila, yung mga problemang na-encounter along the way once napa-implement nila yung RFID system na yun. Okay, so for the third group, Sir Rafael, please take charge. Guys, everyone ay free po na magsalita, magtanong, mag-butt-in, Kasi mas maganda po kung ganun po yung gagawin natin. Yung mapapag-isip yung ating mga nagpe-present. Okay, Sir Rafael. Okay pa. Wait lang po, wait lang. Yes, sure. Si Kim. Antayin lang natin yung iba. Oo naman, may aso. Habang nagre-respond sa... Okay. So actually maganda tong NLEX, SLEX eh. Di ba, kung natatandaan nyo si Mayor Gatchalian ng Valenzuela. Valenzuela. Di ba parang ano bang tawag dito? Parang pinatigil niya yung operations ni NLEX. Kasi nagkakos daw siya. Instead na mag-ease siya ng traffic, nag-cause pa siya ng mas mahabang traffic. Mas na-congest pa because of failures ng sistema nila. So hopefully makita natin siya dito. Yung difference ng the way the RFID systems are implemented on those two, bang tawag dito? Two companies. Opo, sir. Okay. Sige po, sir. Sir, good afternoon po. Good afternoon po. Ito nga po, NLEX versus SLEX RFID system. What is RFID? Yeah.
Ano nga ang RFID? Ito yung Radio Frequency Identification. Ang RFID po ay gumagamit ng electromagnetic fields para po automatic na ma-identify ang code o kaya po yung track tags na tinatawag na nakalagay po sa sasakyan. Okay. Ginagamit po itong RFID sa ibang business din po, gawa po para sila yung magkaroon ng safety at saka food security. Sa product nila, pwede nilang lagyan ng mga tags para kung sakali po na mawala po ang product na ito o kayo manakaw, eh pwede po nilang mabawi ito o kayo malaman kung sino po ang kumuha nito. Okay. Yan po. Next slide nga parang Eric. Yeah. Next slide po ay yung table ng ibig sabihin po ay bago sila nagsimula ay nagdesisyon sila na mahirap at saka pangit na bagay dahil nakikita ng operational management na hindi pa optimal sa ngayon. Kitang-kita naman po dyan sa table na parang nahihirapan niya. Sorry. Nahihirapan din sila. Okay, so RFI, ito yung kumbaga, ito yung mga responses against or responses dun sa mga or mga comments regarding RFID system. Mga problema na na-encounter sa RFID system. Is that what this chart shows? Tapos yan po yung mga variables po na mga concepts. Okay, so kumbaga kung ako kaya dito sa Pilipinas, it took years before they implemented RFID system, especially sa mga toll gate natin, is because of these reasons. Opo, sir. Okay. Tapos yan po, ang next table po ay nakita po nila ang process tsaka po o yung advantage po ng pag-apply po ng RFID. Andiyan din po yung sa table ng mga inventory visibility, yan lahat po yan, sir. Okay, so this is not specific to toll gate. This is just RFID system. Opo, sir. Okay. Yung buong RFID system in general. Okay. Yes. Why? Maintenance. Maintenance po, example po ay sa po akong operation manager ng DOT o ng Department of Transportation. Paano nga ba may apply ang RFID sa NLEX at saka po SLEX? Siyempre po ay unang-una po yung pag-maintenance po sa mga sasakyan. Kung may apply po ang RFID sa mga booth ng SLEX at SLEX ay mababawasan po ang queuing time ng mga sasakyan. At saka po mababawasan din ng mga human resources dahil nga kailangan ng tao na kukuha at magbibigay ng ticket at bayad. Kasi po diretso lang sila ng diretso. Okay. Yes. Tapos po ay... Okay, so okay, hold on doon. Sa ngayon po, for example, dito sa, nakakadaan naman siguro kayo dito sa Lima. Levittown exit, Kung dati 2 tao yung nandun, tama? Ngayon 1 na lang. Dun sa gate. Dun sa exit. Opo, pinangatan na po siya. Same din dun sa isa, sa entrance, Dati 2, ngayon ay 1 na lang. Opo. Okay. Diba? Wini-weigh in kasi yan diba? Magkano yung ating gagastusin pag nagpa-implement tayo ng ganitong sistema versus magkano yung ating magigain. For example, yun nga, technology, gastos yan, di ba? But then, in a long run, tinitingnan yan, kinukompute. Itong pagpasahod sa taong ito, as compared dun sa technology na yun in, let's say, in 5 years, yan, iwe-weigh in yun. And for the case, for dito sa atin sa SLEX, parang 50% or siguro, hindi naman 50%, siguro mga 40-30% yung mga taong nawala ng trabaho. Parang gayon. Tama po? Okay. So yeah, tough decision to nila. Pero again, yun nga. Ganyan talaga yung kumpanya. Okay, so tuloy po. Yan po, andyan po sa slide.
supply chain management. Dito naman po yung supplier po. Siyempre sa supplier lagi mag-umpisa. Papunta sa producer, sa customer. Na tayo yung customer. Hindi ako naniniwala dito. Pero sige, skip natin to. Okay. Yan po ang nag-manage. Office Suite is managed by San Miguel Corporation at ang Easy Trip naman po ay managed by Metro Pacific Tollways. Magkaiba sila, no? So, kung ako ay pupunta, magmumula-mula Batangas, papuntang Ilocos, kailangan meron ako pareho na AutoSweep at Easy Trip. Tama po ba? Opo, sir. Kasi magkaiba ng operator sila. Isa San Miguel, yung isa ay Metro Pacific. Pero paano yun? Halimbawa, hindi ako malimit pumunta sa Norte. Ako ay NLEX, ako ay SLEX lang. Tapos may 1 point lang, 1 point in time lang ako na kailangan ko pumunta sa NLEX. Ibig sabihin, kailangan akong kumuha ng Easy Trip. Sir, nasa huli po po yun. Okay, sige. Okay, bitinin natin doon. Okay. Sige, continue. Yan po yung tag, siyempre. Pagka may maririd yung tag, siyempre sa mga toll booth, makikita naman natin kung nasakay tayo ng mga kotse, dadaan tayo ng toll gate, hindi na kagaya dati. Yeah. Ngayon nai-read na lang yung tag, tapos pumababasa na ng computer. Yan po, sir. Yan po. Una po, increasing manpower and equipment to speed up pre-enrollment reactivation. Yan, naglagay na po sila ng madaming tao tsaka equipment para nga po mabilis ang process of reactivation. Tapos po ay extending installation urge to 24 hours 7 days. Dito po ay ang ginawa nila, inalis po nila yung cut-off. Okay. Tapos dito po sa last, ang ginawa naman po nila ay pwede naman ngayong mag-register through online. Hindi na po kailangan pumunta pa sa mga toll gate o sa mga toll booth. Tapos magbabayad na lang sila para makuha yung kanilang sticker. Opo, sir. Okay. So, online appointment system. Okay. Yun. Okay, ito. Yan po, sir, yung last po na table. Mm-hmm. Same lang po sila halos ng system, pero mas better po si AutoSweep kasi po pwede siyang i-register sa EC3 para po magamit din sa ibang expressway. Saka po in terms of load po, mas better po si AutoSweep kasi pwede po siyang i-enroll o i-register ang lahat ng mga kotse mo, madaming kotse, sa isang AutoSweep sa lamang. Okay. Pwede yun. Okay. Sabagay, may mga fleet cards naman. Okay, tapos yun, sorry. Nasaan dito yung question ko kanina? Or yung answer dun sa question ko kanina? Is it possible? Yung, halimbawa, bihirang-bihira lang ako pumunta sa Norte, pero kailangan ko pa rin bang kumuha nung Easy Trip na card? Yes po, sir. Kung sa taga-south po kayo, AutoSweep po yung avail nyo ng card, okay lang po yan. Pwede po i-graduate lang sa norte. Pero po kung taga-easy trip kayo, hindi po pwede na papuntang south. Okay. Easy trip lang po ay pakinsahan lang po. So, bali po pag gusto nyo ng kung galing kayo norte, dalawa po yung bibigin nyo, easy trip naka-AutoSweep. Okay, swerte pa pala tayo, ano? Opo, sir. Okay. Opo, sir. So, paano natin ma-address yung ganong problema? Kung kayo po, halimbawa ay government official or DOT ba ang tawag doon or LTFRB, kung ano man po na governing body para sa transportation, ano kaya yung proposal nyo? Para po sa akin, yung parang sa point of view po ng customer, mas maganda isa na lang. Para mas makakatid. Pero siyempre, kung ako po yung corporation, hindi ako papayag na yung corporation lang ang
Correct. Kasi Okay. business din naman lahat yan. Kailangan po. Correct. Kaya po, hindi po natin masisisi yung mga company na dalawa po yung ginawa nila. Okay. Okay. Ito yung last slide. Yes po. Okay. So yun nga, balikan natin yung nauna kong statement. Regarding sa installation, I think last year, December, November, sa Valenzuela. Di ba, ngayon, parang kasing umisod na ng umisod yung deadline. Dati strict yung deadline nila na okay, hanggang dito sa araw na ito lang, wala ng cash transaction. Di ba? Nangyari yun, di ba? Dito last year. Okay, kung nababalitaan nyo. And then, na-push out. Tapos hanggang ngayon, meron pa rin tayong cash lane. Oh, meron pa po, sir. Meron pa rin po. Okay. Meron po akong nabasang article po na kaya po yung sasabihin po kayo sa dagdag. Effective po yung ibang RFID tags po ng ibang mga motorista. Defective. Correct. Opo. Hindi siya nababasa. Opo, sir. So, mahirap talaga na i-fully automate itong ating sistema, itong RFID system, either NLEX or SLEX. Yes, sir po. Okay. So, halimbawa, yung sa Laguna, ilan ba dun yung booth? Sabihin natin, sige, may 5 booth tayo. Okay? Ilan dun yung ating i-consider as for cash lane? Kung kayo po yung magpo-propose. Kung kami po, sir. Oo. Siguro po, tatlo po sa cash lane, tapos dalawa po din sa RFID. Kasi po, hindi ba naman po napuprove na sobrang optimal po nung Yung ETC ang tawag. Opo, ETC po. Hindi pa kasi po optimal. Kaya po, para po, kahit man po magdagdag kami ng human resources, kailangan po para po dali ng business po. Okay, 3. Which is, I think, parang 3 or 2. Parang ganun. Kailangan more than 1, yung ratio, kumbaga. 2:5 or 3:5 or 3:6. Ganun yung ratio. Kasi nga, posible na magkaroon pa rin ng problema. Ang sistema naman natin ay hindi perfecto. Kaya po halos lahat naman po ng mga motorista po kung hindi busy ay walang time po kasi po kung mapa-abil ka pa po ng RFID tag, sobrang tagal. Correct. Pera mo na lang sa wallet mo. Correct. Okay. Ano pa yung mga sa paligid niyo current problema nitong either EC Trip and SLEX RFID systems? Yung technical issues po ng system nila, nagkakaroon po ng glitches, malimit pag po sobrang lapit yung sasakyan sa likod yung Tailgating. sasakyan po, tailgating po. Parang bumababa yung yung parang poste doon. Actually yan, ito yung siguro, di ba, pag nagta-traffic, for example, dyan sa Tambo, sobrang traffic dyan. So, yung iba, parang nandun pa rin sa toll gate. Hindi pa nakakalampas sa toll gate, tapos may kasunod na. Yung parang nabawasan na yung na-chargean ka na, pero hindi ka pa rin nakakalampas dun sa nababa, nababa na taas. Na parang pass. Yun yung problema dito eh. Okay. Ano pa ba? Ano pa aside from that? Meron pa bang inputs? Yung iba po nating mga kaklase? Ano pa po yung mga na-encounter yung problems dito sa SLEX RFID systems? Wala na? Okay, isa pa is yun nga yung installation. Which is I think na-address na ngayon na separate lane dapat yung pag-install. Kasi kung hindi ako nagkakamali ay parang yung halimbawa may 3 lanes na doon, 3 booth. Yung isa
instead na pass parang ordinaryong labasan lang ng or ordinary exit, parang yung isang lane nagiging installation. So ang ginawa nito recently ay parang okay, yung tatlong gate na yon lahat parang ETC or cash lang. Then separately, doon na lang sa gilid, doon yung installation. Okay, so isa pa yon. And then yung mga location nung or papaano ka magpa-load nitong sa RFID system or yung sa mga cards mo. Sa ngayon po kasi parang mas mahal yung pagpapaload. For example, sa GCash, kalimitan ka sa GCash magpa-load. So kada pa-load mo may minimum. For example, kailangan 300 pesos minimum yung ilo-load mo tapos may charge pa doon. So 10 pesos, di ba? Ang galing nila. So instead na makatipid ka ng 10 piso, kumbaga, so nadagdagan pa yung gastos mo. Na hopefully sana ma-address nila yung mga additional charges na yun. Okay? Okay, so may ibang questions pa po ba dito? Either any comments regarding the group's presentation po? Okay, wala naman po. So salamat po. So sino po yung mag-a-act as leader ng group na to? So, yan mga po. Okay. Yung pong kaninang group. Joseph. Sino po? Joseph po. Si Joseph. Si Kay. Okay. Si Sir Reyes. So, sa kanina po, sino po yung group, sorry, sa group 2, hindi ko natanong, sino po yung mag-lead sa inyo? Mag-a-act. Si Kuya Johnny po. Okay. Okay. So, salamat po. Next group tayo. Last group, group 4. So, for group 4 po, they'll talk about ano bang topic nila? Philippine Airlines. Maganda to. So, yung flagship carrier ng Philippines, Philippine Airlines. Ano kaya yun nangyari sa Philippine Airlines ngayon? Kasi isa sa mga critically hit, kumbaga, critically impacted nitong COVID nitong pandemic, ay yung airline industry. More than any other industry, it's the airline. Kasi less travel, more restrictions, maraming travel bans, and then maraming mga requirements pa. Okay, so let's see. Sana ma-reveal yung mga issues na yun as well as yung labor issues ngayon sa Philippine Airlines. So, Ma'am Charlene Villanueva, you may get the ball po and anyone from the group. Yep, and anyone from the group can butt in dun sa discussion. Wait lang, sir. Yeah, no worries, no worries. Wait lang po, sir. Yep. Naku po. Oh. Sir, wait lang po. Gawa lang po ng PPT. Naantay ko lang po. Yes po, no worries, no worries.
Good afternoon, sir. I'm going to present the Philippine Airlines or current labor issues. Okay po. Next po. Ayan, so nagka-problem lang ng konti siguro. Philippine Airlines current labor issues. Philippine Airlines, also known historically as Philippine Airlines, is the flag carrier of the Philippines. All flights to and from 41 international destinations and 30 points within the Philippines. Aside from our scheduled flights, we also offer charter flights to both international and Philippine domestic destinations. Next po. Jillian, next. Sir, wait lang. Nagkakaproblema po. Yeah, no worries. No worries, no worries. It's fine. Tayo naman po 6 hours. Diba, kahit hindi nyo na, kahit hindi nyo na siya i-full screen view, kahit i-next mo na lang dun, okay lang yan. Ayan. Yeah. This graph shows the number of employees in February before pandemic and the number of employees on March during pandemic. It shows that because of pandemic, 30% or 2,300 employees reduced or choose to stop working on March from the 7,000 employees in February. Ayun nga po, nakikita naman po sa graph na mas marami po yung nawalan ng trabaho dahil nga po sa pandemic na nangyari. This was from 2020. 2020 po. Okay. Considerations, decisions that operational managers did in reducing employees in Philippine Airlines. Dito po sa consideration, limited din po yung information at article na nasa internet. Baka po kasi confidential. Ito po ay palagay lang po namin. Kumbaga yung naisip po namin, kinonsider po ng operation manager ay sa pagtatanggal sa employee ay maaaring di po maganda yung performance o kaya po record o wala na po silang maipasweldo kaya po nagbawas po sila ng employee. Okay. Performance, attendance, perfect attendance versus poor attendance. Dito naman po, wala naman po kasi masyadong article dun sa considerations or decisions ng operation manager. So kung ako po mismo, I think ganun po kasi ito po ay base lang sa amin, hindi po base mismo sa article na ang dahilan po ay performance. Kinonsider po namin yung performance sa pagbabawas ng employee nila, wherein kung ako po ay magiging isang manager, maaaring sa attendance din po nila ako mag-base. Okay. Next po. Next naman po ay work experience of an employee o old versus new employee. Sa old employee at new po, employee. So kung ako po ang isang magiging manager, ang pipiliin ko po is yung old kasi marami na po siyang experience. Ang new naman po ay more on training pa. Kumbaga po ay marami pa po siyang pagdadaanan. Okay. Yan lang po, sir. Okay, bitin. Okay. Kasi guys, dito sa Philippine Airlines, alam niyo naman, airline industry,
yung less yung travel natin. Tama? This time. So as a result, kung walang travel, walang sales, walang revenue na nakukuha si Philippine Airlines. So kung walang revenue, and then tuloy-tuloy yung kanilang pagpapasahod sa mga empleyado nila, tuloy-tuloy yung mga maintenance sa mga aeroplano nila, sa mga groundworks, tuloy-tuloy din. So ibig sabihin, possibly, hindi sila profitable. And I think, kung magbabasa kayo ng mas marami pang articles, may mga losses na sila. Losses, hindi po profit. So, kumbaga, negative na yung results nila. So, most industries talaga last year, yung kanilang financial statements ay negative. Yung earnings ay negative. Okay? So, if I may, I can share screen tapos i-view natin yung ilan sa mga Philippine Airlines. Hold on. Okay. And then, i-relate natin yung mga nangyayari sa Philippine Airlines. So, ako kalimitan, sa Yahoo Finance ako tumitingin ng mga balita o kaya ay sa business world. Okay, hindi po sa pwede naman sa Facebook, makakita rin naman po kayo doon ng mga balita. Pero ako, dito ako kalimitan tumitingin. Again, if my purpose is to look for news, airline, Philippine Airline. Okay, wala akong makita. Philippine Airlines. Ayan, kalimitan dito ako nagre-rely ng mga balita. Sana magpakita kung hindi nakakaya. Okay, wala dito. Naku, Crunchbase. Ayan, kuminsan din sa business world, pero since wala dun eh. Okay, so kuminsan tumitingin din ako dito sa stock market. Kasi po may mga indicators dito, like for example, pag nag-search ako dito, Philippine Airlines. Ayan, share ko to sa chat. Kasi ituturo ko rin naman to sa inyo. Ayan, dito ako nagre-rely po. Kung mapapansin nyo yung mga financial statements, andito rin naman po. For example, fundamentals, ito earnings. So kung mapapansin nyo, earnings per share, that's negative. Ibig sabihin, bagsak talaga sila. Walang kinita halos. Okay, for the whole, I think this is yearly analysis. So, January 1. Annual result. So, wala talaga negative yung result. Ibig sabihin, bagsak. And then, that is also reflected dito sa mga charts. Ito, marami pa dito mga balita eh. Okay, mga disclosures na tinatawag. So, kung imamapa natin, kung ating titingnan po, kailan ba nag-start magkaroon ng impact yung pandemic dito sa Pilipinas? Sometime March, tama? Doon na nag-start, syempre dito, mga December, nagkakaroon na ng mga restrictions sa ibang bansa. Pero dito sa atin po, tuloy pa rin naman, di ba, yung ating, yung mga biyahe nung panahon na yun, kaso limited. But then, March po, nagkaroon sila ng totally travel ban. Walang biyahe, kahit na saan. Lockdown, tama? So, indicator to, bumaba. Yung value nila, bumaba yung stocks nila. And then, ayan, na-sustain. We had high hopes na yung sa vaccine. Dito po, October, parang nagkaroon ng news about vaccine. Tama po. So, yung mga tao, as a result, ayan, nagkaroon ng hope. Diba? So, yan, indicator, tumaas. And then, yun nga po, dahil nga po sa mga bagong strain ng COVID, ayan, parang instead na tumaas siya ng papaganito, bumawi sa dating status, ay hindi pa rin po makabawi. Kasi nga po, marami pa rin mga restrictions. So, as a result, dahil nga po sa losses sila, so ano yung action ni Lucio Tan alongside with other managers dun sa Philippine Airlines, di ba? So, let's cut our losses. Let's cut our expenses. One of the ways,
at our expenses is, yun nga, sino ba yung mga naging idle? Di ba? Which are yung mga labor natin. So which is malaking portion sa mga gastos nila, yung operating expenses. Okay? So, hindi ko to nakita sa inyo sa presentation nyo guys. Yung timeline. Kasi revealing sana, ano ba yung actions ng management? Pag ba sinabi nilang, okay, let's lay off, let's say 2,300 people, immediately pinalay off ba nila? Ano yung mga ginawang action pa ng Philippine Airlines para maiwasan yung pag-lay off ng ganong karaming tao? Okay, yun yung missing sa presentation. Okay? Kulang pa po sa basa, guys. Kailangan po dito maging resourceful kayo. Okay, hindi sapat na isang reference lamang ang inyong titingnan. Malinaw? Malinaw po. Okay, most recent development po. Sa Philippine Airlines, I think this was this February. Ayan, so nagkaroon sila ng parang retrenchment na tinatawag. And then, nag-proceed na sila sa mga layoff. Nagkaroon or mga early retirement, early separation, or voluntary separation dun sa kumpanya. Bakit po yun agad yung action, yung voluntary separation or early retirement? Kasi instead na, okay, piliin natin kaagad yung mga taong ipapa-layoff. So sabihin natin, okay, our targeting 2,300. Ngayon, kung may nag-volunteer na pong umalis, ibig sabihin, nabigyan ng opportunity yung other or chance yung other employees natin na posible ma-retain pa dun sa trabaho, hindi mapasama dun sa layoff. Kasi nga, may mga nag-voluntary. Okay? And then, with regards naman po kung sino-sino yung mga posibleng mapa-layoff, sa palagay nyo, sino-sino po? Kasi ang present nyo lang is very typical. Hindi siya in accordance sa kung ano yung sitwasyon ngayon. Bakit siya naging very typical? Siyempre, yung attendance. That matters, of course. Pero, sa sitwasyon ngayon, guys, we're talking about COVID situation and how Philippine Airlines handled yung impact nitong COVID sa kanila. Okay, ang ginawa nila, yun nga, yung mga layoff, yung mga considerations na yun. And then, syempre, hindi nila titingnan yung attendance, guys. Malamang hindi nila titingnan yung attendance. Ang titingnan nila dito, guys, sino ba yung mga directly impacted? Sino ba yung papasweldohin natin na hindi naman dapat pasweldohin? Sino-sino ang mga yun, guys? Syempre, yung mga cabin crew, mga ground support. Diba? Kung limited yung flights natin, ibig sabihin, dapat hindi sila sumasahod. Kasi hindi naman sila nagta-travel, wala silang ginagawa. So yun yung decision na hinahanap ko or considerations na hinahanap ni Philippine Airlines. Sino yung mga directly related dun sa sitwasyon? Okay? So once again guys, isa pa, yung pinoint out nyo dito, yung old versus, or let's say experienced people versus the newbies. Yes, that's very typical din. Titingnan nga natin, okay, I want to retain yung mga experienced people. Bakit? Kasi I invested them yung mga trainings. Yeah, that's given. But with the current situation, what if yung mga experienced people, sila pala yung mga nasa ground support na tuloy pa rin yung sweldo despite, or sabihin natin konti lang yung sweldo or pinapasahod natin ng konti despite wala naman masyadong ginagawa. Kasi nga walang biyahe, walang suporta. Okay? So hindi yun na-reveal dun sa inyong ginawa. Okay po? So once again guys, konting basa pa, konting effort sa pagbabasa kasi napakahalaga po nito. Once na nasa industry ka, kailangan alam mo yung mga nangyayari. Hindi sapat na isang reference, isang contact person lang tayo. Okay?
Sana po naintindihan. Okay po. Questions? Questions po, guys. Wala pa po, sir. Wala po. Okay. Wala po. Sana po clear po tayo sa next time kasi kailangan po alam nyo, maalam kayong mag-research. Okay. Maalam kayong gumawa ng presentation, maalam kayong mag-summarize ng inyong mga na-research. Okay, hindi po sapat na viewpoint nyo lang, kailangan may basihan. Okay. So, sa group 4 po, sino po yung ating magiging team lead? Group 4. Sino po yun? Gilet po. Sino po? Si Bauyan Gilet po. Bao yun or Hindi ako. si Ma'am Jeline? Okay. Ayan na, effort pa tayo guys. Okay, so si Ma'am Sayas po ang aking kukontahin mamaya. Pa-remind na lang din po ako para po ma-score natin yung mga group niya. Okay. So, any questions regarding the groupings natin or sino po yung mga walang grupo? Kasi hindi pa po nag-enroll dito sa ating UBN that time na nag-groupings tayo. Meron pa po ba? Okay. Si Ma'am Nika. Ma'am, ensured lang po na nakalagay, included na kayo dito, na-enroll nyo na po. Resma. Okay. Sino pa po? Guys. Okay. Ma'am, hindi ka po muna isasama sa first and second laboratory unless kayo po yung gagawa. Okay? So itong groupings will be applicable sa third and fourth laboratory activities natin. Okay, group 2. Okay, group 2 po, Sir Bravo. Accept ba natin si Ma'am Resma? Okay lang po ba? Yes po. Okay lang? Ano po, sir? I-accept po natin sa group natin si Ma'am Resma? Or pwedeng sa ibang group? Ilan ba na? Wait lang po. Yan, weigh in mo kung ilan na kayo kasi ang rule natin ay 10. Hindi na pwede dito. Sir, ano na po kami? 10 na po. So, ang option na lang natin is either group 1 or group 4. Okay, group 1, group 4. Yumi, kanina po kaya ito. Sige, group 4. Okay lang po, Ma'am Sayas? Opo. Okay. So, again, applicable po to sa next laboratory activities natin. But for the first and second, Ma'am Resma, if you want to have a grade or score for those two activities, pwede naman namang gawin to independently. Okay. Okay po. So, okay, for the second part natin you're presenting. So, we'll be talking about, napakasimple lang po nito. Ayan, bilis lang po to. Global view of operations and supply chain. Okay, so we're talking here of why companies, national or domestic businesses are trying to expound their operations sa ibang bansa or to have a footprint dun sa ibang bansa. Make gagawing international yung kanilang operations. Example po nito ay basic example is Jollibee. Okay. Di ba dati, years ago, local lang itong si JFC, Jollibee. Tama? Local lang sila, dito lang sa Pilipinas. Pero over time, nag-expand na sila globally. Ilan na yung nangyaring acquisition nila? Si Tim Wuhan, kung hindi ako nagkakamali. Sana tama. In-acquire na nila. Tama?
Tapos si Coffee Bean. 'Di ba? Pagmamay-ari na siya or partially pagmamay-ari na siya ni GFC or may share si GFC sa kanila. Ano, CBC. Okay, hindi ko matandaan. Okay, yeah, it's Coffee Bean. And then most recently ay yung isang Japanese beef restaurant, parang ganyan. And then aside from acquiring this or getting some shares from these companies, yun nga, global na rin yung kanilang operations. Meron na silang ilang Jollibee na stall or Jollibee, ano ba tawag dito? Hindi pa ito restaurant. May ilan na silang chains sa USA, sa Dubai, UAE, and then sa China. Same is true sa SM, di ba? SM, ganun din yung sitwasyon. So sa SM dito sa, di ba, homegrown to SM. Okay, meron sila dito marami silang malls dito sa Pilipinas. Then meron na rin sila sa China. So yan, bakit daw po sila gustong mag-operate internationally? Okay, syempre ma-improve yung supply chain, lumaki yung pera nila. Okay, yung mga suppliers mas mapadami if you're, let's say, or a semicon or electronic component manufacturing. So makakakita ka ng maraming suppliers, magkakaroon ka ng communication. At the same time, yung mga customers mo, dadami rin. Okay, kumbaga lalawak yung sakop mo. Lalawak yung supply chain mo. Kung dati ganito lang Pilipinas, ngayon, palaki na siya ng palaki. Next is reduction on cost. Siyempre, if you're able to find yung mga suppliers na marami kang options for the suppliers, nagkakaroon ng competition. Okay? And sabi nga daw if you have a better competition sa market, mas makakakuha tayo ng mas mabababang costing, greater offerings. Tama? Wala na tayong mga oligopoly, wala na tayong monopoly. For example, tayo, internet connection. Ano pa yung options natin sa internet? Dati, we have PLDT or sige, smart. Cellular na lang para simple. We have smart and Globe. Tama kasi yung GOMO, Globe din naman siya. Talk and Text is smart. Sun Cellular is Globe na. Imagine Sun Cellular dati, another telco, di ba? And then, pinagbili yata nila kay Globe. Tama ba? Tama siguro. So, ayan. So, sa ngayon, dalawa lang yung pinaka-popular. Di ba? Smart and Globe. So, meron nag-i-exist na oligopoly. So, kahit na anong reklamo mo kay Smart, ang option mo na lang ay si Globe. Kung pangit ang quality na binibigay sa'yo, pangit ang signal na binibigay ni Smart, wala kang choice. Either Smart or Globe lang Pero kung madadagdagan yung option, for example, si Dito. Are you familiar with Dito, guys? Opo, sir. Okay. So, kung madadagdagan yung competition natin, gaganda rin yung service. Diba? Ito, parang hindi na sila magkakaroon ng tinatawag na status quo. Kasi they will look na, okay, I want a bigger share sa market. Kasi kung ngayon, sabihin natin, ito yung Globe Smart. Madadagdagan ng isa. So, syempre, ayaw naman ni Smart na lumiit yung kanilang market share. Diba? Kasi we're talking of money here. Gusto nila palakihin yung kanilang share by paggagandahin through pagpapaganda ng kanilang service. Same is true kay Globe. Okay, nakukuha. That's the importance of competition. And that is the reason kung bakit yung sa ibang bansa, guys. For example, this is from Chua, yung Saneda, Secretary Saneda, parang ganun. For example, pumunta daw siya sa Chile. Sa Chile is napakaganda ng internet connection nila, mabilis. Ilan yung telco na naglalaban-laban? 7. Diba? So, same is true sa ibang bansa, sa Thailand, sa Singapore. Okay, may competition na nag-exist. So, that will allow us to have an improved service and at the same time, looking for, let's say tayo as company, looking for cost reduction. Some other companies are also taking advantage of exchange rate risk. Bakit po? For example, ito ang Pilipinas.
Okay, si Pilipinas, pangit ang drawing. Okay, ito si Pilipinas, then ito si China, halimbawa. Okay. Ano ba magandang example? No, hindi China, US tayo. Tayo po ay nasa US. Ito mas familiar ako. So si US, kumukuha siya ng parts kay China. So si China po yung ating supplier. Okay? Kumukuha siya ng parts sa China and then si China mag-ship dito. Halimbawa guys, yung isang piraso ng parts ay nabili natin, na PO, na purchase order natin, for example, $1. Okay? So, ay pangit pala. Gawin na nga natin Pilipinas. Philippines to ha, Philippines. Okay, so $1 natin, tayo po ay taga-US. Hindi, baliktad. Magugulahan eh. Okay, so tayo na lang po pala ay nasa Pilipinas and then ang supplier natin ay nasa US. So yung ating parts na kinuha sa kanila, ang isang piraso po ay sabihin nating $1. So way back sabihin natin 2020, magkano yung conversion yan? $1 is to ilang peso? Sabihin natin 50 pesos para simple. Okay, ibig sabihin kung may 10 piraso akong bibilhin dito sa supplier ko sa US, so that cost me 500 pesos or $10. Tama? Eh what if 1,000 pieces yung kinuha ko? So that means $50,000. 50,000 pesos. Nakuha? Nakuha po yun? Okay. Ngayon, with an improved peso-dollar exchange, gumaganda ang status ng peso. 47 pesos na lang ngayon. So, kung dati, ang bili natin ay 50k pesos, ngayon, 47 pesos na lamang yung ating babayaran. So, instead na 50,000 pesos. Nakukuha? So, yan po yung impact ng exchange rate. Same is true pag bumaba yung value ng peso, naging 53 pesos na lang. Again, inverse yun yan. So, halimbawa, naging 53 pesos, naging 54 pesos. So, mamahal naman po yung ating pagbili dito sa mga parts sa akin mula sa ibang bansa. Okay? Questions po doon? Okay? So, yes? Okay. So, another thing is understanding the market. Yeah, improving the product kasi marami ka ng basehan eh. Marami ka ng nakikita ibang products. Pagdami ng options, so makakakita ka ng iba't ibang quality natin or iba't ibang standards on how to improve your products. And then, yun nga, global talent. Okay, nare-retain natin. Okay? So, those are the reasons kung bakit nag-evolve ang domestic businesses to operating internationally. Okay? So, ito naman self-explanatory na ito yung madali na yan. So, syempre, may mga trading na tinatawag tayo. Trading. So, let's say, trading sa customs. Ayan, yung, let's say, import, export. So, lahat ng mga activities na yan, related sa trading, kailangan may governing body. So globally, that is the role of World Trade Organization by lowering yung barriers to free flow of goods across borders. Okay? So kumbaga, para madali yung ating import and exportation. Okay, from one country to another. Okay? Kumbaga, may mga taxes kasi tayong binabayad dito. Taxes, mga tariff. So, possibly, with the help of World Trade Organization, nalo-lower natin yung mga taxes na yan. Okay? Next, for US, Canada, and Mexico, may separate agreements sila na tinatawag na North America Free Trade Agreement. So, syempre, alam niyo naman, yung issue ngayon ng border, di ba? So, sobrang higpit ng borders
Hindi ka basta-basta makakapagpasok ng kahit na anong halaman, kahit na anong hayop sa US. Same is true yung pagpapalabas. Or any products. So ito, guys, sa US kasi parang ganito eh. Di ba may mga borders yan? Unlike sa situation na Pilipinas na tayo po ay kahiwalay ng ibang bansa. Napansin niyo yun? Ito ang Pilipinas, kung titingnan niyo ang globo natin, yung mundo. So ang Pilipinas kahiwalay nitong ibang bansa. Unlike yung US, Canada, and Mexico na parang isa silang buong lupa yan. Isang buong lupa itong Canada, itong US, at itong Mexico. Okay? Kumbaga, kung wala kang ilalagay na border, pwede na lang madaling magpasok, maglabas ng mga kung ano man, illegal man or legal na mga produkto. So that's why mahalaga din yung pagkakaroon dyan ng border. And then sa bawat border na yan, ayan, ang border kasi para siyang toll gate dito sa Pilipinas, kaso may mga inspection lamang. Okay, may mga camera doon na nakalagay, titingnan yung mga pasaporte mo, yung laman ng sasakyan, bago mo i-transfer, bago siya makapasok sa US. Okay? So napakahalaga niyan para maiwasan, for example, yung mga diseases, yung mafi-filter out na dito. Okay, yung vegetation para hindi maapektuhan. So, yun po yung importance ng border. And in relation sa North America Free Trade Agreement, ayan, yun, same din dito. Lowering yung taxes, better yung ating processing. Mas madaling makapasok yung mga products natin dito. Given na, syempre, may mga documentation yung kailangan ipakita. Okay? Same is true dito sa European Union, EU. Kung dati po ay 28 member states, ngayon po ay 27 lang, kung hindi ako nagkakamali upon Brexit. For 27, 26 member state po sa Brexit. So ito din po regarding your taxes and then free flow of goods. Ganun din naman po yung agreement dito sa dalawa. Okay? Yan. Okay na to. Strategy development and implementation. So ito, if you're like analyzing yung halimbawa, I will look for suppliers, new suppliers mula sa ibang bansa. And i-compare ko siya against what is available dito sa Pilipinas. So we can make use of SWOT analysis, activity mapping, identifying what are the core competencies na kailangan or hinahanap mo or mga criteria mo. And then yun nga, mga key success factors. Ito ang SWOT analysis. So let's say ganito. You're comparing a US-based company against a Philippine-based company. And then, ano yung mga strengths? Ano yung mga benefits na makukuha ko if US company yung aking maging bagong supplier as compared sa kung ano yung sa Philippines. Ganun din po yung mga weaknesses. Ito yung mga disadvantages ng US company na yun against sa Philippine-based company. And then external opportunities, not just looking for the US company. Ito, pwede natin may consider outside of the US, outside of that US company. Like for example, yung mga dadaanan, mga aeroplano, mga transportation. So again, those are external. And then other threats, ayun, pareho lang din naman to. Yun nga lang, positive yung isa, yung isa negative. But itong strengths and weaknesses, you're just primarily looking dito sa companies na to. Internal evaluation. While opportunities and threats, there are external factors. Kailangan din i-consider outside of what you're looking for dito sa dalawang companies na yan. Okay, or dun sa mga ini-evaluate mo. Okay, so that is SWOT analysis. Ito naman, nagawa nyo na yan previously sa ibang subjects. Ngayon, may tinatawag tayong outsourcing. For example, if you're familiar with 3M, guys, N95 mask. Familiar naman kayo siguro sa N95. Di ba tumaas or nagkaroon ng demand surge
nitong nagkaroon ng COVID. Tama? Nagkaroon ng increased demand para sa mga N95 mask. Or sabihin natin mask. Mask in general, tumaas yung demand niya. So ano nangyari? Possibly, yung kumpanya na nagpo-produce ng N95 na mask na yan, that's si 3M. Pangalanan natin siya as 3M. So si 3M, nagpo-produce siya niyan, nag-take action sila, they now at full capacity, they are operating at 24/7 para lang ma-meet natin, bahagya, yung demand ng N95 mask. Ngayon, despite running 24/7, possibly kulang pa rin yan to meet that demand, to fulfill all those global demand eh. Di ba? So, possibly po, yung design nila ng N95 mask ay in-outsource nila or pinapagawa nila dito sa kumpanya na to. Okay? Let's say, ano ba? Okay, Joven's company. Halimbawa, yan. So ako ay nagpo-produce na rin ng N95 mask, pero ang tatak ay sa 3M. Nakuha? Ang design ay sa 3M, possibly, ang mga raw materials na gagamitin ay approved ni 3M or manggagaling kay 3M or possibly yung mga suppliers magdadirekta na sa akin. Pero at the end of the day, it's still a 3M product despite hindi si 3M yung nagpo-produce. Malinaw. That is outsourcing. Procuring from external source, products or services that are normally part of that organization. Nakukuha. Okay. iPhone. Saan pinoproduce ang iPhone? Guys, any Apple product, saan pinoproduce? Guys, idea. Apple. Ito po yung Apple natin. Apple. Sorry, hindi ko alam kung paano gawin. Okay. Apple. APPL. Yan yung Apple. Nag-outsource din sila saan? Siyempre, si Apple naman, hindi naman siya nagmamanufacture ng iPhone mismo, di ba? Possibly yung final assembly kanila. Pero yung mismong manufacturing ay hindi po sa Apple US nangyayari. Saan po? Guys, sa China. Yung mga phone nyo galing yan China. Okay? So, dito sa China, hindi ang pangalan niya ay Apple. Ibang pangalan po ang gamit. So, yun po yung outsourcing. Nakuha? And then ito, isi-ship, ita-transport, pabalik kay Apple. Tapos si Apple, siya yung mag-distribute globally. Nakuha po? Questions about outsourcing? Questions? Wala naman po. Okay, sana nakuha natin yun. Ngayon, ano daw po yung mga problems dito sa outsourcing? Sabi kasi more than 50%, about half of the outsourcing agreements ay nag-fulfill daw po dahil sa inappropriate planning and analysis. So possibly, ito po yung mga dahilan. 1, drop in quality. Masyado na maraming quality issues na na-encounter dahil dun sa mga parts na pinoproduce itong outsourced company natin. Diba? Kasi nga, nakapangalan siya sa atin as 3M despite we're not the ones producing it. So, any reklamo dun sa products ng N95 mask ay hindi ito true dito, hindi marireceive ng kumpanya na to. Instead, marireceive siya ni 3M. So, kung pataas ang pataas yung mga nare-receive na problema, so possibly, hindi na itutuloy yung outsourcing agreement na yun. Naku ba? And then, political backlash. Nangyayari. For example, yung sa China ngayon, di ba may tinatawag na US-China trade war. Di ba? So, possibly, kung ako halimbawa po yung ibang companies na pinoprocure or ina-outsource yung mga parts nila sa China, possibly hindi nila or marireduce or
parang hindi na itutuloy yung agreement na yun for years, for next year or for the following years. Kasi nga, batuhan eh, di ba? So may political issues tayo dito. Halimbawa ng political issues, tumataas yung tax. Whatever is imported dito kay US ay tumataas yung tax na ibibigay niya, ipapatong ni US. Kasi mas preferred nila na US produce lahat. Given na mas mura yun sa China. So, nangyayari talaga yun. Okay? Next, negative impact on employees. Bakit? For example, kaya mo namang i-produce. Kaya namang i-produce ng kumpanya. But then, in-outsource pa rin nila. Diba? So, talagang may impact siya. Para bang madidisappoint yung mga employees mo na o madidismotivate na, okay, bakit kailangan ipasa kung kaya mo naman? Okay? And then, potential future competition, which is true. Bakit? Shinare mo yung design mo sa company na to. Okay? Shinare nitong 3M yung mga design nila dito sa company na to. So, eventually, pwede pala na mag-produce na rin to nung N95 mask na yun, pero hindi siya ipapangalan kay 3M. Di ba? Kasi alam niya na kung paano gawin eh. Kumbaga, alam niya na yung secret recipe. Okay? And then, increase logistics and inventory costs kasi, di ba, may mga transferring. Ito, balikan natin ito. Yung mga parts, possibly, ito yung mga parts, possibly, siniship dito. Mga raw materials. And then, yung mga finished goods, ay siniship ulit natin pabalik sa 3M. Ngayon, syempre, bawat movement may gastos. Di ba? So that adds on logistic costing. And then, syempre, i-weigh in niya ni management. With this, worth it pa ba na mag-outsource tayo given na mataas yung ating logistics and inventory expenses? So, that question po, ginagawa yan at ina-answer yan. Ina-analyze siya ng management. Okay? So, yun nga, the main reason why most outsourcing agreements fail is because of lack of understanding and lack of analysis. Now, how will we do a simple analysis whether we want to outsource or we want to keep on producing given yung ating capacity na meron? Okay? We can do that through a factor rating method. So, simple lang naman po. It's like a risk assessment lamang. You just need to identify ano yung mga criteria, weigh in those criteria, and score yung mga options natin. Like this one. Identify all the criterias, magbigay ng weight sa mga criterias na to which are more important over other criteria. And then, i-score natin yung mga options natin or mga alternatives. Okay? So for this example po, syempre kailangan nating basahin. We're not the ones who created this table, case scenario na to. So they are trying to outsource a provider dun sa dalawang firms located in different countries. One firm is from England, the other one is from Canada. Ngayon, ito yung mga criteria na kinonsider nila as they evaluate yung outsourcing, possible outsourcing activities. Okay, and then in-score nila. So since this is a risk avoidance criteria, ibig sabihin po, they are looking for lowering the risk. Lowering risk, ibig sabihin, for this case alone, the lesser the risk, parang the better. Okay? Kasi risk avoidance eh. And then, yung analyst, tinanong niya yung kanyang yung management, ayan, to establish the criteria and eventually magkaroon ng scoring. Ang scoring po, 1 is for a lower risk and 3 is for the higher risk. Again, for this case alone, our goal is to lower the risk or to avoid the risk. Ibig sabihin, pagbaba ng score, pagbaba ng risk. Like for example, nearness to facility to client.
Ang score ni Canada is 1. Ibig sabihin, malapit siya sa supplier or malapit siya sa customer natin, sa client. Unlike sa England na 3 yung risk. Mataas yung risk. Okay? Use of technology naman po, maganda ang technology ni England. Hindi kagandahan sa Canada or mataas yung risk na hindi mag-a-adapt ng maayos yung technology ni Canada. Okay? Nakuha po. After nun, nagkaroon siya ng mga weights. So, ito 0.1, ito 0.6 up, pinakamahalaga palang consideration ng ayon sa mga executives natin or sa management, top management is nearness of facilities to the client. And 0.2 and 0.1 dito. Okay? So, again, this is just a sum product lang eh. 0.1 times 2 plus 0.6 times 3 plus 0.2 times 1 plus 0.1 times 1 divided by yung sum nitong weights natin. So, mahanap natin yung score ni England and at the same time, mahanap natin yung score ni Canada. Malinaw? Okay. So, ano po ang score ni England? Anyone? Ano po ang score ni England? Guys, this is very simple computation lang po. Ano po ang score ni England? Okay guys, I'll wait for your answer. Guys, answer po. Sir, 2.3 po. Okay, so we have 2.3. How about for Canada? Wait lang po, sir. $1.7 po. Okay, 1.7. So if, again, if we're looking for risk avoidance here, meaning we're targeting to lower the risk, sino po ang pipiliin natin? Again, it's Canada po. a firm at Canada or a company located at Canada. Simple as that. Questions? Questions? Walang questions? Okay. So since walang question, so this is just very, very simple exercise lang naman to. Very simple factor rating na tool or analysis. Napakasimple. Okay, so now for our third laboratory task and fourth laboratory task, ito po yung gagawin natin. I want you to do some research and
comment objectively and again with basis. Ayoko po na puro assumptions na lang lahat ng gagawin natin. So, you just need to comment first and prepare a 5 to 10 minute presentation regarding the following. First one is, what is happening now on our Philippine rice exportation? Okay? Ano po ang recent trend sa exportation ng Pilipinas? Okay? So, exportation, tayo ba nag-export pa or puro importation na tayo ng bigas? Sorry, clarify natin. Include na rin natin yung imports. Okay? Second, why are companies prefer to to build a plant in an economic zone? What are the benefits that that company can get? Okay? Philippine Economic Zone. Ito po yung halimbawa, Lima, FPIP. Bakit dun sila nagtatayo ng planta instead of dyan lang sa tabi-tabi? Bakit gusto nila dun sa economic zone? Okay? Now, why do you think HP, Hewlett Packard, and Oracle, it's a system provider, moving out of the Silicon Valley? So Silicon Valley is like a business district, like sa Taguig, yung business district doon. Okay? So ito po, Silicon Valley, I think is located sa California. Why do you think companies like HP, Oracle, and some other companies are leaving, L-E-A-V-I-N-G, leaving Silicon Valley, umaalis sa Silicon Valley? Now, okay. And then for the fourth one, Little Fuse, acquiring IXYX Corporation. Why do you think some industries like Little Fuse, kailangan nilang mag-acquire ng, sabihin natin, mas maliliit na kumpanya? Okay. Ano ang benefits na nakukuha nila dyan? Okay. Next, China exits. What is meant by China exits? Bakit ang mga companies ay umaalis sa China? Okay. Why American companies, European companies ay umaalis sa China? And why do you think Tesla wants to keep their footprint sa China? Okay, bakit nananatili ang Tesla sa China despite some other companies leaving China? Okay, next, NIO. Are you familiar with NIO, guys? Oh, sorry, Tesla. Familiar ba kayo sa Tesla? Yung ano po, electric Yeah, power EV. na. Yes, EV car. Yes, okay na yun. Elon Musk. Next, NIO. Familiar kayo? Hindi. Okay. So, NIO is like, okay. NIO is China's Tesla. Nagpo-produce din po sila ng electric vehicle or EV. EV. Masanay na kayo sa terms kailangan familiar kayo sa mga ganyan. So, EV ang pinoproduce ni NIO. Ngayon, syempre, locally sila. I think locally, second yata sila in terms of EV sales sa China, but they are expanding globally. Ang first, kung hindi ako nagkakamali, sa China is yung tinatawag na Baidu. Ito po, siguro. Diyan, tama ba ako? Yan, ito, Baidu. Hindi makita. Cars. Ayan, ito po yung most popular vehicle ngayon sa China. Mga Baidu. Okay? Yan, mga ganito. Okay, so sabi nga daw, NIO is China's EV, China's Tesla. So second yata or third sila sa China ngayon, but they are trying to expand globally. Why do you think gusto nilang ma-expand globally? Okay, ano bang opportunities na makukuha ng NIO?
Okay, so questions on this one, on the activity, and this topic. Wala naman po. Wala po. Okay. So again, guys, read as many articles as possible. Don't just rely sa isa or dalawang articles. Okay? Mag-open kayo ng mga PDF files, mga disclosure ng mga kumpanya na yan. Okay? Magbasa kayo ng mga opinion. Mag-check kayo sa YouTube. Napakarami po. Okay. Next. Yes. Ako po uli ang... Opo, isa po uli. And then ako ang pipili. Okay. Next natin is Excel task ulit. So kagaya ng pinakita kanina ng group 1. Kung hindi ako nagkakamali. So ganun po ulit. Ito, familiarization lang ng formula. Ano? Ito yung mahalaga para sa akin. Gusto ko matutunan ninyo. Okay, so yan, samprada, ilalagay nyo lang naman to. So, two parts ulit yan. One is gagawin nyo po ito. And then the second one is to solve these problems. Okay? So, kagaya po ng pinakita kanina na sample. Questions? Okay. So, okay. So, mag-assign tayo. Okay. So, we have 1, 2, 3, 4, 5, 6. Oh, ba, hold on po. Okay. And then, para mabilis, hindi ako magpalipat-lipat. Okay. Okay, so i-random natin 1, 2, 3, 4, 5, 6. 6 po. Okay, may mga pareho. Okay. For the group 1, for the second group, PESA, China exits, Testa, and then HP. Okay, Silicon Valley. Okay. Question po. Questions? Questions, yes. Wala po, sir. Okay, so same din naman po yung gagawin nyo, wala namang problema. So we're doing this po kasi gusto ko may background kayo once we enter, I think 2 weeks from now, once we start talking about forecasting. Kasi we'll be doing stock market sa forecasting. Ayoko nung typical na forecasting na available na naman yung mga programs. I want you to understand it, how to apply it, how to read charts. Okay? And then, ayun, para magkapera kayo as a way, or as one of your passive incomes pag nagwo-work na kayo. Okay? Okay, so any questions po before we wrap things up? Wala. Once again, any questions po? Sir, ano pong basis ng pagko-comment namin? Okay, basihan ng pagko-comment, just answer yung question, and just answer, for example, what are the benefits of PESA? Why do you think HP and Oracle are moving out of Silicon Valley? Why is it that, what is the status of Philippine importation of rice? Yun lang, just collect the data and present kung ano ba meron sa mga topics na to. Ganun kalawak. Hindi ko yung ma-specify eh.
Okay lang po, ma'am? Okay, just do some research dito. Yun lang. Any more questions? Ayoko kasing specify na, okay, ito yung kailangan yung gawin. Kailangan open, parang open-ended to eh. Okay? Tuloy-tuloy lang. Okay, so any more questions? Wala na po, sir. Okay, so I think we're good for the day. Salamat guys and have a great day ahead. Paalam po.